Sa kaugnay pang ulat, binigyang diin ng whistleblower na si Sandra Cam na linggo-linggo umanong nasa Nubilibid Prisons ang driver-lover ni Senador Laila de Lima na si Ron Palisok Dayan. Ayon kay Cam, mismo ang nasa loob ng Bilibid ang nagsabi sa kanyang labas-masok sa Bilibid si Dayan, kung saan nasa 5 milyong piso din ang nakukubra nito kada linggo. Sinabi pa ni Cam na hahayaan na lamang niya si Pangulong Rodrigo Duterte ang magsabi kung sino at kanino nahahati ang pera, dahil anya alam ng Pangulong buong detalye hinggil dito. Dagdag pa ni Cam, ilan lamang sa pinagkukunan ni Dayang ng drug money ay sina Heidi Sebastian at Peter Ko. Bukod dito, malakas din si De Lima kay Sebastian, dahil mismong itong nagsabi na ninang niya ang senadora. Ani Cam, sa katunayan noong inilipat sa NBA ang mga high-profile inmates, hindi kasama si Sebastian sa mga inilipat. Inamin din ni De Lima na may kakaunting katotohanan sa ilan sa mga sinabi ng Pangulo, nakatutok si Rida Reyes. Buong pagmamalaki ni Pangulong Duterte, mayroon daw siyang ebidensya laban kay Senador Laila de Lima. Kanina, direkta nang itinanggi ni de Lima ang akusasyon. Hindi raw siya tumanggap ng drug money na ginamit sa kanyang kampanya bilang senador o kaya'y naging protektor umano ng drug lords sa Bilibid. The insinuations na protector ako, cuddler ako ng drug lords or drug convicts dahil nakikinabang ako. Either I'm in their payroll, sabi nila, or nag-contribute sila sa campaign funds ko. Ilang beses ko na po yan dinenay. So I'm denying it again. That's an absolute lie. That's completely false. I will never do that because I've never betrayed my oath as a public servant, and I don't intend to ever betray my oath as a public servant, lalo na may mandato ako ngayon sa taong bayan. Ang mga akusasyon ni Duterte, una, immoral daw si de Lima dahil nakikiapid sa kanyang driver na may asawa. At pangalawa, ang driver daw niya ang bagman ni de Lima ng pera mula sa droga. Itinanggi ni de Lima ang akusasyon tungkol sa droga. Pero aminado siya na may kaunting katotohanan sa sinabi ni Duterte. May konting totoo dyan, pero karamihan ho dyan, exaggerations, distortions, and lies. And foremost of the lies, itong sinasabi na may nangungulekta para sa akin sa Bilibid. That is an absolute lie. I don't want to be publicly engaging na paisa-isa ko na mga i-explain yan, etc. But this one I can tell you, may some snippets of facts, snippets of truth, but the bulk of it are distortions, are exaggerations, and lies. Hindi na dinitalya pa ni de Lima kung alin sa mga sinabi ni Duterte ang totoo. Rida Reyes, nakatutok, 24 oras. Natuntun po ng GMA News ang mga sinasabing bahay sa Urbis, Tondo, Pangasinan ng driver ni Senadora Laila de Lima na si Ronnie Dayan. Pero taliwas sa mga napapaulat, iginiit ng nagpakilalang kaanak ni Dayan na hindi galing sa droga ang ipinagpatayo sa bahay. Hindi rin daw pag-aari ng driver ni de Lima ang bahay. At mula po sa Pangasinan, nakatutok live si Tina Panganiban Perez. Tina. Vicky, natunto namin dito sa Urbis, Tondo, Pangasinan ang sinasabing bahay ng driver ni Senator Laila de Lima na laman ngayon ng mga balita. Tao po! Maliban sa tahol ng mga aso, tahimik sa bahay ni Ronnie Palisok Dayan ang sinasabing driver ni Senator Laila de Lima. Kinumpirma ng kapitbahay na nagpakilalang tiyuhin ni Dayan na doon nga raw sa bungalow na kulay orange siya nakatira. Yung orange po, yun yung bahay nila. Yun ang pinagawa niya na alam ko. Sa di kalayuan, nakatayo ang isang puting bahay na lumabas sa mga report na umunoy kay Dayan daw. Pero ayon kay Lumibaw, hindi kay Dayan, kundi sa kapatid niyang si Almita Dayan Torreta ang bahay. Pero ito, maski tingnan yung mabuti yan, pangalan ng kapatid niya. Dahil engineer yung asawa ni Turita. Si Purita, kapatid Turita, ni Ronnie. ate niya. Gano'n na po sila katagal dyan nakatira? Matagal-tagal na eh. Ilang taon na po? Mga 4 na taon na siguro.
Sa record ng Municipal Assessor's Office, kay Toreta nga nakapangalan ang puting bahay sa barangay Galarin, Urbistondo, Pangasinan. Ang orange na bahay naman, hindi pa raw napapartisyon ng lote na pag-aari rin daw ng pamilya ni Dayan. Sabi ng tiyuhi ni Dayan, 20 taon na raw ang bahay na puti pero bagong repair ngayon. Ang akusasyon ni Pangulong Duterte, karelasyon ni De Lima ang kanyang driver at yun daw ang kumukolekta ng pera para kay De Lima mula sa droga sa Pilibid. Pero ayon kay Mang Alfredo, malinis na pera ang pinagpatayo ng bahay. Ang tanong sa mga ulat, kung yung puting bahay raw ba ang sinasabi ni Duterte na iniregalo ni De Lima sa kanyang boyfriend gamit ang pera mula sa droga. Pero sabi ni De Lima, yung house, ma'am, kasi sinipress ko. Hindi sa akin. Sabi ni Lumibaw, maayos naman daw ang pagsasama ni Dayan at ng misis niya. Tahimik naman po yung pagsasama ni Ronnie at saka ng misis niya. Oo, tahimik. Wala naman po silang Away. problema. Wala. Kapit-bahay ko sila. Hindi raw nakikita ni Lumibaw si De Lima. Ayaw naman magpa-interview ng mga kapitbahay. Sarado rin ang barangay hall, pati ang kapitan, wala raw sa kanyang bahay. Ayon sa bagong Chief of Police ng Urbistondo, madalang lang doon si Dayan. Kung minsan, andito lang yung madalang lang naman na pumunta si Ronnie dito. Nakikita namin minsan yung sasakyan niya. Pero hindi nagtatagal. Noong taong 2014, nasampahan ng reklamong grave threat at illegal discharge of firearms si Dayan matapos magwala umano sa house blessing ng isang kamag-anak. Nakainom daw noon si Dayan at nagpaputok pa ng baril. Kalaunan, na-dismiss din ang mga reklamo laban kay Dayan. Sinikap namin makausap ang misis ni Dayan at makakuha ng litrato ng sinasabing driver pero bigo kami, Vicky. No, this has something to do with her job being a Secretary of Justice. Because the two men involved here, Cesar Mancao, where is Cesar Mancao now? Yun ang tanong, saan si Cesar Mancao? And yung kanyang intimate relationship or whatever relationship she had before Cesar Mancao, ito ang ginamit ni Cesar Mancao para makatakas. So you remember that Cesar Mancao was under the Witness Protection Program and under the watch of National Bureau of Investigation. Paano ito nakalabas? Paano ito nakatakas? Pangalawa, itong si Ronnie Dayan, yung driver bodyguard niya. Ito na ang relasyon ng Ronnie Dayan sa kanya ay ginagamit nitong Ronnie Dayan for case fixing and promotion of prosecutors and agents of the National Bureau of Investigation. Tell me, Jovi, is this nothing to do with her job? Hindi lang ito yung sasabihin natin na relasyon niya. No. The reason, ito ang nainisan ko, ba't ako in-stop Coco Pimentel? Yes. Because he doesn't know that I will not, it's under oath. Unang-una under oath yun. Ang gusto kong malaman ng buong bansa ay itong kanyang pakikipagrelasyon dito sa dalawang ito ay ginamit ang kanyang poder being the Secretary of Justice. Okay. Pag yan ay kinonfirm, isasabog ko po. Magkabastusan na tayo, isasabog ko itong nandito sa aming hawak. And here is a senator complaining when one day I will tell you that her driver herself, who was her lover, was the one also collecting money for her during the campaign. Here is an immoral woman flaunting, well, of course, insofar as the wife of the driver was concerned, it's adultery. Here is a woman who funded the house of her lover. And yet, we do not say any complaint about it. Those money came readily from drugs. The intercept between Muntinlupa and the driver were far beyond making sure that somebody was involved. But in fairness, I would never say here that the driver gave the money to her. But by the looks of it, she has it. Ayan ang makapahirap dito. Namumulit ka posturing when you yourself has a very sordid personal and official life. I will show to you
I have this CD when she first investigated me in Davao for human rights violation. Before the press entering the hotel lobby, she said, I will prove that Duterte is connected with the DDS, Davao Death Squad. Until now, she keeps on yakking and she has forgotten that tape which I had recorded. I would like her to eat it in my presence, but I cannot do it because it is not an accepted edible food for human beings. What's the problem? We inject politics, only 1,000 died, and you put my country in peril, in jeopardy, for the 600 now. Lives wasted, destroyed, families broken, children left, husband and wife together with so many orphans whose parents are alive. Yan ang pinakamahirap dito sa bayan na to. Nagsabi na sa akin ngayon lang, ano? Ngayon lang. So, it's very surprising. Alam mo, ang first reaction ko ngayon, ayaw ko nang patulan yan. I don't want to dignify that. It's so foul. It's character assassination. Pareho naman po kami professional ng Pangulo. Pareho rin po kami public servants. So, sana hindi na ho siya nagre-resort sa ganyan na mga foul means. To me, that's very foul. Saan man nanggaling ang impormasyon na yan, sana dino-double check. Sana inaalam ang source. Kanino mga nanggaling yan na mga, that's really foul. Ayaw ko talagang i-dignify yan. Ma'am, hindi makaka-apekto dun sa isasagawa? Hindi po ako matitinag. Ma'am, what do you make of the timing na lang that this happened? Very bad timing. I don't know kung ano po agenda nila, na they're resorting to character assassination. That is a very clear case of character assassination, and I did not expect the president to do that. Sa totoo lang. Ma'am, parang